Good day mga katagay. Heto na naman tayo. Magluluto na naman tayo ng kakaiba at masarap na pulutan. At isa sa mga ingredients natin ay mahanap natin dito malapit sa aming bahay. At ito ay tumutubo lang sa mga maalat na lupain. Ito ay ang dampalit. O sa Ingles ay tinatawag itong sea purslane. So let's talk about dampalit. Anong makukuha nating benefits dito sa herb na ito? Well, isa ay maalat ito. Pwede mo itong kaining hilaw or iluto mo. At alternative din ito sa asin. Kung wala kang asin or hindi ka mahilig sa asin, ito na ang gamitin mong pampaalat. At ang dampalit ay nagtataglay din ng kemikal na ecdysterone. Hindi Sylvester Stallone na. Itong chemical na to ay napaka-importante sa mga bodybuilders at atleta. Isa rin itong alternative sa steroids. Ayan, may konti na tayong kaalaman tungkol sa herb na ito. So, ang dampalit ay medyo maalat, pero pag may matimingan ka dito na medyo matanda na yung talbos niya, medyo mapakla din yun. Pero okay lang. Maganda ito sa mga may mga sakit sa bato. Diba? Bawal ang maalat sa inyo. So, itong halaman na to, itong herb na ito, pwedeng alternative na pampaalat sa inyong mga lutuin. So dito ang ginagawa ko dito, inaabot ko kasi sa medyo sa bandang bangin nung fish pan, kaya konting ingat lang, dumapa na lang ako dito. Hehehe. Okay na itong nakuha natin. Ang daming mulmul. Oh. Kyle, Apoy Jordan? Apoy Jordan? Aki karo ay dampalitay. Dito na eh. Walad tan kanto ikanan ipingot. Napo dala ko no kanda, talbusan da. So, ito na tayo. Tapos na tayong kumuha ng itong dampalit no sa ilog. Sa may fish pan, malapit lang sa atin. So let's talk about dampalit. Yan. Binabad ko na to sa may tubig na may asin para mawala yung mga insekto kung meron man dito. At ang gagawin natin ngayon, ipiprito natin tong sahog niya. Ito ang mulmol na tilapia. Dahil nga sa mahal ng mga bilihin ngayon, ito lang ang nagmumura. 40 pesos per kilo. Laki na oh. Mulmol. Ang pag-uusapan lang natin ngayon, iluluto itong dampalit. So first ang gagawin natin, ipiprito natin itong mulmol. Ang ating mga ingredients pala ito. Kamatis, gas,
luya, bawang, at sibuyas. So habang nagpiprito yan, piniprito natin yan, magsasap tayo ng mga ingredients niya. Okay. Ayan, kalas ng kutsilyo. Wow. Parang isi-sear lang natin to para matanggal lang yung konting lansa niya sa ibabaw kasi ang mga isdang mulmul napakalansa eh. Ayan. So na-sear na to. So isi-sear lang, sinear lang ito, seared. Ayan. Ayan. So, konti lang ang tubig na ilalagay natin. Pakukuluan natin yan kasama ang ating mga ingredients. Lagyan natin kamatis, luya, sibuyas, mintias, hinog na naman ang isda. Tapan natin hanggang kumulo. Pag kumulo na to, ilagay natin yung dampalit tapos yung isda. Or yung isda tapos yung dampalit. Ayan, kumukulo na siya. So next step natin, ilalagay natin tong tilapia na dito. Araraya. Oh. Yan, lagyan natin ng suka. Mga sili-sili oh. Konti lang naman. Ang purpose nitong suka kasi pag nilalagay natin sa mga nilagang isda, pampalis din ng lansa tapos hindi basta-basta mag-breakdown o malulusog yung isda. Parang pinapatigas nito yung karne ng isda. Kung sana lang pinapatigas nito ang alam mo na. Yan. Itong padagdag asin na din. Ngayon, ihulog na natin itong ating dampalits. Ito palang dampalit, pwede nating ilagay kahit sa anong sangkap, pwede din. Pero kasi ang lasa nito, maalat-alat siya ng konti, kaya dapat konti lang ang asin ang ilagay natin. Pero pwede tuloy kaining hilaw, pwede rin ihalo sa mga nilaga. Takpan natin at iwan natin siya for 2 to 3 minutes. Then, luto na po yan. Okay na siya. Oh! Wow! Up. Wow! Ayan. Wow! Oh. Oh. Ayun na po siya. Ito siya. Oh.
Mm. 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 Sarap. So, mumukbangin ko sana to. Request ni mother. Tiran ko daw siya, so ibigay ko na lang to lahat sa kanya. Sarap.